Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. Dito naman po ako para mag-vlog. Ang tuturo ko sa inyo ngayon about music pa rin. Yung basic chord form na para sa mga beginners diyan. Makikita nyo to sa chord chart kung bibili kayo ng song hits dati, yung nag-aaral pa lang ako. Pero ngayon, ma-search nyo lang sa Google yung basic chords. Ang basic chords ay, ito yung basic chords: E minor, E7, A minor, A7, D minor, D7, C minor, C7, D minor, D7. Ayan, papakita ko na sa inyo yung chords niya. Ito yung E. Second frets. Then yung index finger, first fret, third string. Then remove mo lang yung sa third string, first fret, magiging E minor na siya. Tapos yung E7 naman, ibalik mo ulit, tanggalin mo itong bang tawag sa finger na to. Ayan, E7 na siya, E7. Ayan, tapos na tayo sa E. Sa E naman tayo, A. Ito po yung mga basic chords, major. Ayan, A. Ayan, tatlong magkakadikit siya. Second frets, third string, second string, third string, fourth string. Tapos A minor. Ayan, A minor siya. Tapos D minor. Ayan po, malinaw naman oh. D minor. Hindi ko na isa-isahin yung note. Matatagalan tayo. Tapos sa C naman tayo, C. Ito yung major C. C minor, naging flat na siya. Then C7. Pwedeng dito. Pwedeng dito. Then balik tayo sa D minor, D7. Ayan lang po. Tapos dapat yung pagtutono ng gitara, tuturo ko rin sa inyo. Ito, how to tune the guitar. Ito muna, dapat yung gitara nyo, ito yung magiging tono niya. Itong 1 and 6, same siya ng sound, same siya ng tono. Ang letter nito, letter E. A, D, G, B, E. Ayan, balik. Dapat kuwan lang siya, parehas siya ng tunog ng 6 strings and first string. Then ito na yung paano pagtutono. Nasa tayo sa 6 strings, 5 fret. Dapat yung tunog nung 5 string, same sound siya ng 6. Nasa A tayo, A. Then down 5 string, 5 frets, D. Same siya, same sounds. D, nasa D tayo, D.
Then, G. G. Oh, same sound din siya ng nasa ano tayo, 4th string, 5 fret. G. Open string, number 3, same sound, G. Then, adjust ng isa pababa. Nasa 3rd string tayo, 4th frets. B, open. 2nd string, B. Oh, same sound siya, same sound, B. Then balik sa 6 frets. 2nd string, 6 frets sa 2nd string, E, E. Oh, kaya same siya. Yung tatlong to pare-parehas. Ayan A, D, G, B, E. Ayan. Sa mga gusto pong matuto mag-gitara, yan lang po yung mga basic na dapat nyong sundin para bilis kayong matuto. Napakadali lang po mag-gitara. Basta araw-araw lang kayong mag-gitara at araw-araw kayong inyong idududot yung kamay nyo sa string para magkaroon, kapag nagkaroon na ng kalyo, yung gitara na ang susuko sa inyo, ito may kalyo na ako, kaya hindi na ako nasasaktan. Hindi na ako nasasaktan, kami finger. Hoy, wag kayong mag-isip ng masama ha. Gitara lang yung finifinger ko dito. Ayan. Sasampulan ko kayo ng isang kanta na ginawa ko. Bagong gawa kong kanta. Nasaan na yun? Doon ko nakita mo kanta, hindi ko na makita mo nasaan na. Saan ka na nagsuot? Nasaan na yun? Ayun siya na guys ha. Teka, shoutout ko muna kayo. Nahanap ko pa yung kantahin ko eh. Listahan ko, 2. Sa hindi ko po nabanggit, comment nyo lang sa comment section para sa sunod na vlog ko na pagre-record ko, may shoutout ko naman kayo. Para wag po kayong magtatampo ha, lahat po kayo sa mention. Ayan, ito na po yung listahan ko. Ng mga very very supportive kong kaibigan. At walang sawang sumusuporta sa bawat isa, lalo na sa akin. Thank you talaga po. Salamat. Saludo ako sa inyo. Kung hindi sa inyo, hindi na ako bumalik sa pag-YT. Gawa ng ate ko, napagalitan ako. Ayan, sa shoutout ko muna kayo ha. Sasha Cuneda, Luisa Ador Vlog, ang aking kapatid. At yan po, napakabait kong kapatid yan, napaka-supportive. Chubby TV, Akilas Journey, Kisses the Cute Dog Channel, Miss Rain TV, Velmac Channel, Ebiang Rodriguez, Geraldine Baligaw Vlog, Bruno Nitiborcio. Ayan, salamat Bruno Nitiborcio sa pag-join sa aking join button. At Ate Luisa and Sasha Cuneta. Thank you so much. Plancy Prod, Almas Team, Ma'am J Kids TV, Irene Gupana. Ayan si Irene Gupana, salamat din sa inyo sa pag-join. Chef Nix,
Imyong. Ayan po mga kaibigan ko yan, nag-uumpisa pa lang ako. Hindi ko sila makakalimutan. Mga very supportive po yan na friends. Park Jam Vlogs, Bin J. Arlan Daily, Mama G Vlogs, Diana's Pajamas, Brianna Coxon, Just Joy TV, Manoy Ace, kawabayan ko yan, Entertain Vlog, at Oxy and Oli, the last JCP. Ayan po. Thank you so much. Ayan, sa hindi pa po nakasubscribe sa akin, please subscribe to my channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa mga i-upload, mga vlogs and upload ng mga kanta. Thank you so much. God bless.